I think yung napakaliit na ng 2018 at nung tumatak yung taon, dumaan na tayo sa Pilipino-Lakas. I think unambiguous yun. Tungkol lang sila pag-itinga sa amin. Ang pamantayan naman talaga natin sa paglago ng ekonomiya, kung sweet spot siya o hindi, ay yung kalagayan ng karami. Isa nakakalungkot at sana mas na-report nga ito. Sa dalawang kalating taon ng Duterte administration, actually, yung average job generation ay 81,000 lang. Alarming talaga yun. Kasi kung merong 43.4 million jobs in 2016, lumaki namin yun to 43.5 million in 2018. So ibig sabihin, yung sinasabing 1 million jobs a year, on average, maraming doon. Kasi nag-decline ng jobs noong 2017, may pagbawi ng 2018, pero most of it ay binabawi namin yung nawala ng 2017.